Hello guys, welcome back sa aking munting channel. May kukulikutin na naman ako. Itong washing machine, wala na siyang reverse. Kinukondem ko na yung kasi nasisira na yung timer niya. Kaya wala na reverse. Isang isang direction na lang ang pag-ikot niya. Kaya ang gagawin ko ngayon, papalitan ko to ng timer switch para may reverse na siya. Kaya guys, ayan guys, titingnan natin. Bali ang switch niya nandito na sa drain. Para nag-automatic switch na kasi siya eh. Ayan, natin isang direction na lang, wala na siyang reverse. Yan, tuloy-tuloy na yan. Wala na siyang, hindi siya bumabalik. Isang ikot na lang siya. Yan, isang direksyon na lang, oh. Yan, kaya ang gagawin ko ngayon, palitan ko ng timer switch. Ito, papalitan ko na to para may reverse na siya. Okay, isa na natin. Ito siya guys, so ito yung sira, ito yung papalitan natin. Okay,
Ayan na guys. Tapos na, subukan natin kung may reverse na. Sige, try natin. Ayan na. Oh, meron na. Meron ng reverse guys Kanina tuloy-tuloy lang sa isang direction. Ngayon meron na siyang reverse Ayan. Okay na guys. Idamay ko na rin yung drain niya kasi sira din yung drain yung drain switch niya. Damay ko na rin palitan. Yan, basta okay na, may reverse na siya guys.
Ayan, oh, nag-drain na siya. Dati kasi inihila ko lang eh. Ayan guys, okay na. Kulikot ko na. Napalitan ko na yung sa timer switch niya, tsaka yung sa drain switch. Ayan, okay na. May reverse na siya, may ikot siya, dalawang direksyon na. Meron na siyang reverse ikot. Kaya okay na. May nakulikot na naman ako. Salamat.